ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi masamang maghangad ng komportableng buhay, ngunit kung makakamit natin yon sa maling paraan, laging may ganti ang kapalaran, Papa Dudut. Kaya naman kapag may pangarap tayo ay pagsikapan natin yon ng husto. Ikaw kabarangay, may gusto ka bang makamit sa buhay na ito? Dear Papa Dudut, kapag hindi ka kayang tratuhin ng tama ng isang lalaki, may iba pang gagawa noon para sa iyo. Naniniwala po ako doon dahil napatunayan ko na ang bagay na yon. Pero bago ko ikwento ang life story ko ay magpapakilala muna ako sa mga kabarangay natin. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Mirela, 30 years old at taga Quezon City. Avid listener po ako ng Barangay Love Stories at lagi kong minamarathon ang mga kwento ninyo online, mapa YouTube man or Spotify. Nalilibang kasi ako at nakaka-relate sa mga pinagdadaanan ng mga kabarangay natin. Laki po ako sa hirap pero may utak naman ako. Mataas po ang pangarap ko sa buhay at sa sarili ko. Isa na doon ang makapagtapos ng kolehiyo. Kaso hindi agad ako nakapag-college kasi kinailangan kong magtrabaho ng full-time nung graduate ako ng high school, Papa Dudut. Namatay kasi si nanay kaya napilay po ang pamilya namin. Kay tatay naatang ang paghahanap buhay at responsibilidad sa aming 5 magkakapatid. Bali panganay po ako at hindi ko kayang pagsabayin ang pagkukolehiyo at pagtatrabaho kaya pansamantala ko munang isinantabi ang pag-aaral. Mekaniko sa talyer ang tatay ko at nagtatrabaho naman ako bilang sales lady sa isang mall ng ilang taon hanggang sa nakaipon at nakakuha ng scholarship sa isang university sa lugar namin. Nasa 2 taon na po ako sa college nang huminto ako dahil nabuntis po ako ng boyfriend kong si Estoy, Papa Dudut. Malaking dagok po sa akin ang nangyari pero aminado kong ginusto ko rin naman ang mga nangyari. Kaya pinangatawanan ko na lamang ang bagay na yon. Simula noon ay nag-live-in na kami ni Estoy habang nagtatrabaho siya sa isang 24 hours na lugawan at karinderya bilang cook at service crew. Maliit lamang po ang kita ng kinakasama ko tapos nagkaroon ulit kami ng isa pang anak. Gayon pa man ay hindi ko pa rin nakakalimutan ang pangarap kong makapagtapos sa kolehiyo kaya ginawa ko ang lahat para matupad yon. Kinausap ko ng masinsinan si Estoy at napapayag ko siya na mag-aral ako ulit. Nag-enroll po ako sa ibang college matapos kong makakuha ng scholarship at doon ko pinagpatuloy ang naantala kong kurso. Gabi po ang klase ko at sa araw naman ay inaasikaso ko ang 2 anak namin, Papa Dudut. Mirela, napapansin ko napapadalas na yung pag-absent mo sa klase ko. Oo nga po, Sir Alfonso. Pasensya na po kayo. Kaya lang alam mo naman na malaking bagay yung attendance para pumasa ka. Kaso sa loob ng 1 linggo, 1 o 2 araw kang hindi pumapasok. Pag pinagpatuloy mo yun, maapektuhan na talaga ng husto ang grades mo, lalo na sa subject ko. Ay, naiintindihan ko po kaya nahihiya po ako sa inyo, Sir Alfonso. Ganon din po sa ibang mga professor ko kasi kahit sila kinausap na rin ako tungkol sa madalas kong pag-absent eh. Nangako na lang ako na sisikapin kong di na maulit. Ano ba kasing dahilan bukod dun sa lagi mo sinasabi na nagbabantay ka ng anak mo? Yung totoo, napapadalas po kasi yung away namin ng kinakasama ko. Pwede ko ba malaman kung bakit napapadalas yung away nyo? Yun kung ayos lang naman. Ayos lang naman po pero nakakahiya kasi sabihin. Huwag ka nang mahiya. Malay mo, mapayuhan kita. Kaya sige na, sabihin mo na.
Madalas po namin pinag-aawayan yung bisyo niya. Napapabarkada rin kasi siya tapos napapainom. Imbis na matino siyang umuwi sa inuupahan namin pagkatapos ng trabaho niya, dumidiretso siya sa inuman kasamang mga tropa niya. Tapos, gabi na siya nakakauwi. Minsan nag-iiskandalo pa. Yun bang sigaw pa siya ng sigaw at gagawa ng eksena kaya nakakahiya po sa mga kapitbahay. Pag ganun pong nangyayari, hindi ko maiwan yung mga anak namin. Kasi wala naman pong mag-aalaga. Sinubukan mo na ba siyang kausapin tungkol sa bagay na yan? Naku, kung usap lang maraming beses na po Sir Alfonso. Kaso para siyang ewan. Pasok sa kanang tenga, labas sa kaliwa. Walang pinagkatandaan kaya lagi kami nag-aaway. Daig pa po yung mga anak namin sa pagiging pasaway at matigas ang ulo. Medyo mahirap nga kapag ganyan yung kasama mo sa buhay. Yung taong inaasahan mo makakatulong sa'yo, pero tumadagdag pa siya sa mga iniisip mo. Sabi mo nga, pasaway at matigas ang ulo. Kaya nga sir Kaya ayun, hindi ako nakakapasok. Alam naman niya na importante sa akin na makapagtapos ng kolehiyo. Tagal ko na rin po kasing nahinto tapos ngayon nabigyan ako ng panibagong pagkakataon. Ayoko na pong sayangin yun. Tama naman yan. Alam mo, matalino ka. Isa ka sa mga estudyante na hinahangaan ko sa klase ko, Mirela. Kaya sana matapos mo yung pag-aaral mo kasi malaking bagay yun. Mas lalawak yung oportunidad mo, lalo na sa kursong kinuha mo. Kaya nga Sir Alfonso, nagsisikap ako kahit medyo huli na akong nakatungtong ulit ng kolehiyo. Paanong huli na? Yun bang matanda na ako? 23 na ako Sir Alfonso. Yung mga kaedad ko, nakapagtapos na sila, nagsisimula ng mag-job hunting. Ano naman kung nakapagtapos na sila? Nahihiya po kasi ako sa naiinggit. Makakapagtapos ka rin. Hindi mo kailangang mainggit sa kanila kasi darating ka rin dun. Kaya nga magsikap ka. Pumasok ka lagi para hindi maapektuhan yung grades mo. Kasi sayang naman kung babagsak ka dahil lang sa absences mo. Sinasabi ko to hindi lang bilang instructor mo, kundi bilang kaibigan na rin. Talaga po? Oo naman. Kaya huwag kang mahihiyang lumapit sa akin para humingi ng payo. Kasi papayuhan kita sa abot na makakaya ko. Naku, nakaka-touch naman po kayo. Kaya naman pala maraming estudyanteng nagsasabi na mabait kayo Sir Alfonso Salamat po. Walang anuman. Ganito lang talaga ako kasi naging estudyante rin naman ako at naiintindihan ko yung pinagdaraanan nyo. Pero syempre, hindi tayo pwede magpatalo sa mga hamon ng buhay, lalo na kung meron tayong pangarap. Lagi nating ilaban na matupad yung mga bagay na gusto nating makamit. Tatandaan ko po yung mga sinabi niyo. Mabuti. Tungkol naman doon sa kinakasama mo, sana magbagong buhay na siya. Kasi kung hindi siya magbabago, baka isang araw bigla ka na lang matauhan. Bigla ka magsawa sa kanya at iwan siya. Sa lahat po ng instructor ko ay si Sir Alfonso ang naging close ko. Mabait kasi siya, magiliw magsalita at malambing ang boses. Tapos ay ramdam ko rin yung concern niya sa mga estudyante niya. Lalo na nga nung kinukumusta at tinatanong niya ako kung bakit napapadalas ang pag-absent ko. Hindi na nga ako noon nagsinungaling sa kanya at nag-open na rin kaagad tungkol sa problema ko, Papa Dudut. Masaya naman ako kasi naiintindihan niya yon at nakisimpatya rin siya sa akin. At habang tumatagal nga ay mas lalo kaming napalapit sa isa't isa. Hanggang sa umabot na yon sa punto na parang nahuhulog na ako sa kanya. Bukod kasi sa presence at mga advice ni Sir Alfonso, may mga bagay siyang ginagawa na para sa akin ay hindi na pangkaraniwan. Lalo na nung minsang binilhan niya ako ng pagkain kasi alam niya na nagtitipid ako at madalas din na hindi na ako nakakapagbaon. Nung una ay tumatanggi ako pero aminado naman ako noon na masarap din yung mga pagkaing ibinibigay niya. Kadalasan kasi sa mga binibigay niya sa akin ay first time kong matikman kaya may parte sa akin na sabik na tanggapin ang mga yon. Lagi rin niya akong pinakikisuyuang tulungan siya sa mga bagay na may kinalaman sa school. Katulad ng pagdidistribute ng test paper sa mga kaklase namin at pag-check ng mga ito. Pag-aayos ng chapters sa libro na for photocopy at kung ano-ano pa. Sinubukan ko pong hindi bigyan ng kulay ang ginagawa ni Sir Alfonso.
Pero isang beses ay mayroon siyang inamin sa akin. Dahilan para ako ay may makumpirma, Papa Dudut. Salamat sa pagpapaiwan mo, Mirela. Dahil sa tulong mo, mabilis nating natapos yung pagche-check ng test papers at pagre-record ng scores nyo. Malapit na rin kasi yung deadline ng pagpapasa ng grades. Kaya salamat ulit ha. Wala yun, Sir Alfonso. Ganito talaga pag tumatanda na, buhabagal na sa pagkilos. Hindi pa naman po kayo mabagal kumilos. Saka hindi po kayo mukhang matanda. Nambola ka pa. Hindi po pambobola yun, Sir. 50 na ako. Ay, pero hindi po halata. Mukha po kayong nasa 30s pa lang. Binubola mo talaga ako eh. Sige ka, malapit na ako maniwala niyan. Maniwala po kayo. Saka di lang naman po ako yung nagsasabi na mukha kayong bata. Bukang bibig din po yun ng mga kaklase ko. Talaga? Kaya pala parang pinagchichismisan nila ako nung isang araw. Narinig ko kasi yung pangalan ko nung dumaan ako sa koridor. Tapos nakasalubong ko yung ilan sa mga kaklase mo. Di hata nila ako napansin. Yun nga po yun, Sir. Mukha po talaga kasi kayong bata. Siguro ang gwapo niyo po nung binata kayo. Medyo. Sabi ng misis ko. Nax, ang swerte naman po ng misis nyo. Paano mo naman nasabi? Kasi mabait na kayo. Tapos gwapo pa. Kung ganyan lang sana si Estoy, hindi na sana ako laging nangungunsumi sa kanya. Kaso hindi eh. Gwapo lang talaga siya pero ang sakit sa bangs. Kung ako kay Estoy, magpapakatino na ako. Kasi baka iwanan mo ako. Naku, mahal ko po siya kahit ganun yun, Sir. May gusto nga pala akong sabihin sa'yo. Ano po yun? Huwag ka sana magugulat sa sasabihin ko ha. Ay hindi ko po maipapangako. Depende po sa sasabihin nyo. Pero wag naman po sana tungkol sa bagsak kong grades. Hindi yun tungkol doon. Ibang bagay ito. Ano po yun? Ano kasi Mirela eh. Nagugustuhan na kita. Po? Gusto nyo ako? Oo, pero hindi bilang estudyante ko. Higit pa ron. Pero, Sir Alfonso, Alam ko naman bawal kasi nga estudyante kita. hindi lang po dahil estudyante ninyo ko. Hindi po yun pwede kasi may asawa at mga anak na kayo. Tungkol dyan, matagal na kaming hindi okay ng misis ko. Hindi na nga kami magkasama sa isang bahay. Kasal pa kami pero magkahiwalay na. Bakit naman po? Kasi may iba na siyang gusto. At doon siya nakatira sa lalaki niya. Mag-iisang taon na rin. Pumayag po kayo? Nung una, hindi. Pero napagod na lang akong makiusap at magmakaawa sa kanya na ako yung piliin niya. Hindi na raw niya ako mahal at nakahanap na siya ng iba. Kaya ayun, pinayagan ko na sila mag-live-in. Ang sakit naman po nun. Medyo, pero ano pa bang magagawa ko? Hindi ko po alam ang sasabihin ko, Sir. Okay lang, huwag mo nang alalahanin yun. Naikwento ko lang kasi naitanong mo. Maayos naman pakikitungo ko sa kanya kasi siya pa rin ang nanay ng mga anak namin. Kaya malaya pa rin siya nakakabisita sa bahay namin at nakakasama mga anak namin. Hindi ko sila pinagdadamot sa mama nila. Totoo nga po talaga na mabait kayo. Pero tungkol po dun sa inamin nyo, Sir, alam nyo naman pamilyado na rin ako, hindi ba? May kinakasama na ako at may 2 na akong anak. Oo, alam ko pero nakikita ko nawawalan ka na ng gana sa kinakasama mo. Puro problema lang naman binibigay niya sa'yo, hindi ba? Pero mahal ko po si Estoy. Mahal mo nga ba o pinagtsatsagaan mo lang siya makasama? Oh, kita mo na? Sir Alfonso naman. Magkaiba yung mahal mo sa pinagtsatsagaan mo lang. Kung gusto mo, sa akin ka na lang. Kilala mo naman ako. Kung ako pipiliin mo, wala ka nang aalalahanin pa. Hindi ko po inaasahan yung confession ni Sir Alfonso, Papa Dudut. Pero hindi naman ako noon nag-isip ng masama dahil kahit ako ay unti-unti na rin nahuhulog sa kanya. Ang kaso ay komplikado dahil pamilyado na siyang tao. Kasal pa rin sila ng asawa niya kahit hiwalay na at may mga anak na siya na halos kaidaran ko pa.
Kaya inisip ko na baka nabibigla lamang siya sa mga sinasabi niya dahil nga may problema sila ng misis niya. Pero mukhang seryoso po talaga siya sa nararamdaman niya para sa akin. Gusto ko po sanang maniwala sa sinasabi niya na wala na akong dapat alalahanin. Pero hindi pa rin ako mapanatag ng mga panahong yon dahil meron na akong kinakasama at may mga anak na rin. Kaya naman sinantabi ko muna yung nararamdaman ko para kay Sir Alfonso at nagpa siyang ipagpatuloy na lamang ang casual naming student-professor relationship. Pero siya pa rin talaga yung palagi kong nakakausap at nahihinga ng payo kapag nagkakalabuan kami ni Estoy. Siya ang nagko-comfort sa akin at nagpapasalamat ako sa Diyos dahil lagi naman siyang nandun para sa akin, Papa Dudut. Pansamantala kong nakakalimutan ang bigat na mga pinagdadaanan namin sa buhay ng kinakasama ko. Noong ko naisip na sana'y si Sir Alfonso na lamang ang una kong nakilala at hindi si Estoy, na wala namang ginawa kundi ang bigyan ako ng sakit ng ulo ng mga panahong yon na kami ay nagsasamang dalawa, Papa Dudut. Buti na lang at nandyan si Sir Alfonso, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mabait naman po si Estoy lalo na ng mga unang taon ng pagsasama namin bilang magkasintahan. Hanggang sa magsama na nga kami, Papa Dudut. Yon ang dahilan kaya nagustuhan ko siya at aminado ako na mahal ko siya, Papa Dudut. Pero nagbago siya. Noong nagkaanak na kami at doon na rin lumabas ang tunay niyang ugali. Sabi ng mga matatanda, malalaman mo raw yung totoong kulay ng isang tao kapag nagsama na kayo sa iisang bubong. Napakakalad po sa bahay ni Estoy. Kung anong linis ko sa bahay ay siya namang duminya at burara, Papa Dudut. Kaya nga minsan ay hindi ko na mapigilang magbunganga dahil kahit pagod na ako sa pag-aasikaso, sa mga anak namin ay hindi man lang niya ako tinutulungan. Lagi niyang dinadahilan na pagod siya sa trabaho, kaya mas gusto na lamang niyang magpahinga, Papa Dudut. Bukod pa doon ay kulang din siya sa diskarte. Kontento na lamang siya sa kinikita niya. Marami siyang pangarap pero hanggang doon na lamang yon. Bahala na raw kung matupad o hindi ang mga pangarap niya. Basta ang mahalaga ay nangangarap siya. Kaya nga nagpursige ako makapag-aral at ginustong makapagtapos para may marating naman ako sa buhay ko. Kung pareho kami ng mindset ay pareho din kaming hindi makakausad. Sa paglipas ng mga araw, unti-unti po noong nababawasan ang pagmamahal ko kay Estoy at napupunta yon kay Sir Alfonso, Papa Dudut. Babe, sardinas na naman na may itlog ulam natin? Eh yan lang kasi yung nabili ko sa perang binigay mo sa akin. Wala na ba talagang iba? Eh wala na. Huwag ka na nga maghanap ng iba. Wala naman ako mailalabas. Pasalamat ka na lang at kahit papano may ulam tayo. Sabi ko nga, ikaw talaga. Sinermonan mo pa ako. Eh ang kulit mo kasi. Eh kumain ka na. Nasaan yung mga bata? Natutulog pa. Mamaya ako nagigisingin para kumain. Bakit ang sungit mo? Hindi ako masungit. Eh ano yan? Ano yan? Kumukunot yung noo mo. Tapos nagsasalubong yung kilay mo. Nagsusungit ka eh. Ewan ko sa'yo, Estoy, ang dami mong napapansin. Huwag ka na kasi masungit. Sige ka, papangit ka niyan. Eh kung nagpapatawa ka, pues hindi nakakatawa. Kumain ka na nga lang dyan. Dami mo pang sinasabi. Sorry na babe. Huwag ka na magalit. Sige ka, baka magising ang mga anak natin. Sa kulit ng mga yun, di tayo makakain ng maayos. Oo, tapos hindi mo naman ako tinutulungan magpakain sa kanila. Ako na lang lahat. Ikaw nandun sa sala, nanonood lang ng TV o kaya natutulog sa sopa. Mirela naman, tinutulungan naman kita sa ibang gawaing bahay ah. Sige nga, ano yung mga sinasabi mong tulong? Ako yung nag-igib ng tubig para sa pagbabanlaw mo ng mga labahan natin. Yun lang? Pinagmamalaki mo na yon? Oo,
Mahirap kaya magbuhat ng timbang may lamang tubig. Mabigat din yun ha. Mukha nga bigat na bigat ka eh. Laging natatapon yung laman, kaya pagdating nung timba, kalahati na lang yung lamang tubig. O sige, bukod doon, ano pang naitulong mo? Ako naguhugas ng pinggan. Oo, ikaw nga. Pero ginagawa mo lang yun kapag galit na ako at malapit ko ng ibato sa mukha mo yung mga plato. Ikaw na yun. Kesa naman sa walang ginagawa, di ba? Ewan ko sa'yo. Kailangan pa talaga na magalit ako para lang kumilos ka. Hindi ka naman baldado, hindi ka naman inutil, pero parang kang robot na disusi. Sakit mo naman magsalita, babe. Eh naku, huwag mo na nga ako matawag-tawag na babe. Naalibadbaran ako sa'yo. Naglalambing lang naman eh. Huwag ako yung lambingin mo, wala ako sa mood. Teka, napapansin ko lagi ka nalang wala sa mood pag naglalambing ako ah. Kahit kiss ko, tinatanggihan mo na rin. Hindi ka naman ganyan dati ah. Nakakatampo ka na ah. Maliit na bagay pinalalaki mo. Para yun lang nagtatampo ka na agad? Malamang. Parang asawa na nga kita eh. Tapos ayaw mo magpahalik sa akin? Natural magtatampo ako. Ikaw ah. Anong ako? Baka may iba ka na, kaya nanlalamig ka na sa akin. Yung utak mong nilalamig kaya kung ano-anong naiisip mo. Wala akong iba. Baka ikaw ang meron. Kung magkakaroon naman ako ng iba, sana noon na... bakit ka na mamalo? Nagtatanong ka pa talaga? Kumain ka na nga lang dyan. Totoo naman yung sinasabi ko. Alin sa mga sinabi mong totoo? Yung sa pagkakaroon ko ng iba. Noon pa lang sana, kaso mahal nga kita. Kaya pahalik na ako, babe. Halika mo mukha mo, nakakabwisit ka. Grabe, sungit. May dalaw ka ba? Baka gusto mo talampakan kung dumalaw sa mukha mo. Alam ko, Papa Dudut, na may mga pagkukulang din ako kay Estoy, pero sana ay alam niya rin noon yung mga pagkukulang niya sa akin. Pero sa nakikita ko na mga panahong yun ay parang hindi niya naman yon nararamdaman. Sarili lamang niya ang iniisip niya, Papa Dudut. At lagi niyang pinagsasawalang bahala yung nararamdaman ko. Ilang beses ko rin naman siyang sinuportahan at kinumbinse na maghanap naman ng maayos na trabaho. Yung may regular na kita dahil lumalaki na rin naman yung pangangailangan ng pamilya namin. Pero parang wala pa rin sa kanya yon, Papa Dudut. Sinasabi lang niya na makontento kami sa kung ano ang meron at wag nang maghangad ng sobra dahil hindi naman kami mayaman. Yon ang punot dulo ng kawalan ko ng gana sa kanya. Wala talaga siyang pangarap sa buhay. Kaya naman hinanap ko kay Sir Alfonso ang kalinga at pagmamahal na hindi ko nakukuha sa kanya. Pumayag po ako na magkaroon kami ng secret relationship kapalit ng pera. Opo, binibigyan niya ako noon ng pera. Tulong na rin daw niya sa akin at sa mga anak ko. Tinanggap ko na lamang kasi kailangan namin yon, Papa Dudut. Kay Sir Alfonso ko po naranasan yung tinatawag nilang princess treatment. At ang sarap po pala sa pakiramdam na tinatrato ka ng tama. Sa loob ng 2 buwan ay sobrang saya po ng naging pagsasama namin ng professor ko. Kahit na pataguyon, Papa Dudut. Sir Alfonso, Mirela, anong ginagawa mo rito? busy po ba kayo? Hindi naman. Bakit? May sasabihin po kasi ako. Ha? Teka, maupo ka nga muna. Mukhang importante yan ah. Ganun nga po, sir. Oh, ano ba yung sasabihin mo? Kasi po, hindi pa po kasi ako dinadatnan ngayong buwan kaya medyo nag-aalala na ako. Bukod po doon, nakakaramdam din ako ng pagkahilot, naduduwal ako tuwing umaga. Kaya nagdesisyon na po ako na mag-PT. Ano naman resulta nung nag-PT ka? Positive po. Ano? Buntis po ako. Anak niyo po tong pinagbubuntis ko. Teka. Inulit mo ba yung PT? Baka kasi akala mo buntis ka pero hindi naman pala. Inulit ko na po. 2 beses ako nag-PT pero ganun pa rin ang resulta. Positive pa rin po. Buntis po ako. Ay, nalinti ka na.
Ano pong ibig niyong sabihin? Hindi ka pwedeng mabuntis. Kasi pag nalaman niya na misis ko, baka... Baka ano po? Teka, ano naman pong pakialam ng misis niyo rito hiwalay na kayo? ano kasi, may kailangan din akong sabihin sa'yo. Ha? Ano yan? Bakit matapos kong sabihin na buntis ako may sasabihin ka rin? Huwag kang sumigaw. Baka may makarinig sa'yo. Oh, huwag kang umiyak. Pasensya ka na talaga. Bakit ba kasi kayo nagagalit sa akin? Hindi ko naman yung sinasadya. Nagulat lang ako doon sa sinabi mo. Sabi mo hindi ako pwedeng mabuntis kasi baka malaman ng misis mo. Bakit? Ano po bang mangyayari kapag nalaman niya? Nagkabalikan na kami, Mirela. Pasensya ka na kasi hindi ko nasabi sa'yo kaagad. Kailan pa po? Magdadalawang linggo pa lang naman. Kaya pala lagi kayong may kausap sa cellphone nyo tapos lagi kayong nakangiti. Yun naman pala okay na kayo ng misis nyo. Asawa ko pa rin siya. Nanay pa rin siya ng mga anak ko. Pero paano ako? At yung magiging anak natin? Sa totoo lang, hindi ko alam. Hindi ko alam kung paano na to ngayon. Ayoko nang masira ulit kami ng asawa ko. Mahal ko siya. Di ako makapaniwala na mahal mo siya ulit ng ganun lang. Ano ko? Para usan? Hindi naman sa ganon. Ganun na rin yun. Kunwari pa kayo ginawa nyo lang akong kabit. Minahal kita pero hindi kita kayang panagutan. Pati na yung bata ipinagbubuntis mo. Kaya sana maintindihan mo. Hindi ko po kayo maiintindihan. At kahit ano pang gawin yung paliwanag, hindi ko maiintindihan yung panloloko nyo sa akin. Ginawa nyo akong tanga. Sa una pa lang naman, alam naman natin na komplikado yung relasyon na meron tayo. Kaya sana hindi ka na umasa na lalalim yun ng gusto. Hindi naman sana ako aasa kung hindi nyo sinabing mahal nyo ako eh. Mahal pa rin naman kita pero mas mahal ko yung asawa ko. Sana maintindihan mo yun. Pero paano na yung magiging anak natin? Alam niyong lagot ako kay Estoy pag nalaman niya na buntis ako ng ibang lalaki. Ipalaglag mo na lang yung bata. Ano sabi niyo? Mali naman kasi talaga na nabuo yung batang yan. Kaya ipalaglag mo na lang. Total, dugo pa lang naman yan. Komplikado na yung sitwasyon. Kaya wag mo nang palalain pa. Hindi po ako makapaniwala sa sinabi ni Sir Alfonso na hindi niya kayang panagutan ang dinadala ko dahil mas magiging komplikado lang ang lahat, Papa Dudut. Hindi ko maiwasang magalit dahil sa kapa niya yon sinabi kong kailan nagbunga na ang lihim naming relasyon. Kasabay noon ay hindi ko na rin naitago yung pag-aalala ko dahil baka malaman ni Estoy na pinagtaksilan ko siya, Papa Dudut. Natakot ako sa pwede niyang gawin sa akin o sa mga anak ko. Ayoko pong may mangyaring masama sa amin. Doon ko naisip na ipapahamak lamang ako ng batang nasa sinapupunan ko. Kung hindi kasi siya nabuo, hindi magiging magulo ang lahat. Naisip ko rin na hindi pa ako handang magkaanak ulit sa pangatlong pagkakataon dahil mas lalo noong mahahadlangan ang mga pangarap ko na makapagtapos ng pag-aaral at umasenso sa buhay. Kaya naman kahit na masakit, Papa Dudut, ay pumasok na sa isipan ko noon na ipalaglag na lamang ang bata. Tulad ng sinabi ni Sir Alfonso. Alam kong mali at malaking kasalanan ang naisip kong gawin, Papa Dudut. Pero nilamon na ako ng matinding takot ng mga panahong yon. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Desidido na sana ako noon na ipalaglag ang batang dinadala ko. Pero biglang nagbago ang desisyon kong yon nang mapadaan ako sa may simbahan. Sakto pa na may misa na mga oras na yon, Papa Dudut. Pumasok ako at nakipag-usap sa Diyos para humingi ng tawad sa malaking kasalanan na naisip kong gawin. Sakto na nagbimisa kaya pumasok ako at doon po ako humingi ng tawad sa Diyos dahil sa mga naisip ko. Nagdasal po ako at sinabi ko sa kanya na hindi ko na pagpaplanuhang saktan ng bata na nasa sinapupunan ko, Papa Dudut. Parang natauhan ako pagkatapos ng misa kaya nagpasya ako na ipagpatuloy na lamang ang pagbubuntis. Nagawa ko pa namang itago yon sa lahat dahil hindi pa naman kalakihan ng tiyan ko. Iniwasan ko na rin si Sir Alfonso matapos ang sinabi niya sa akin nung huling beses kaming magkausap. Dismayado ako sa kanya dahil sa inasal niya.
Naniwala ako na siya yung pinakaunang poprotekta sa akin at sa magiging anak namin, pero hindi niya yon nagawa, Papa Dudut. Naduwag siya. Malakas lang ang loob niya na gumawa ng kalokohan pero hindi naman pala niya kayang panagutan. At kahit na ano pang dahilan niya ay wala na akong pakialam pa. Hindi naman ako humiling ng kasal sa kanya. Ang gusto ko lang ay sustentuhan niya kami ng anak ko. Mahal ko siya pero alam kong imposible ang relasyon namin lalo na't komplikado ito. Kapag nalaman pa ng mismong eskwelahan yung namamagitan sa amin ay may posibilidad na matanggalan siya ng lisensya na makapagturo. Dahil sa mga aksyon ko ay nag-alala rin po si Sir Alfonso. Kaya kinulit niya akong makipagkita sa kanya para makipag-usap, Papa Dudut. Mirela, salamat sa pagpayag mo na makipag-usap sa akin. Eh, ang kulit nyo kasi. Akala ko ba tapos na tayo? Ano ka mo? Pwede ba, Sir Alfonso? Huwag na kayong magtanga-tangahan dyan. Di ba ang sabi nyo nagkaayos na kayo ng misis nyo? At sinabi nyo rin na mas mahal nyo siya kaysa sa amin ng baby ko. Ibig sabihin nun, tapos na tayo. Doon na kayo sa pamilya nyo. Huwag ka naman ganyan oh. Anong wag akong ganyang pinagsasabi ninyo? Huwag mo naman ako ipagtabo yan. Ano pong gusto nyong gawin ko? Yakapin kita at makipagharutan sa inyo? Oo, yakapin mo ako. Kasi mahal pa rin naman kita. Ang kapal din naman ng mukha nyo, no? Makapal na kung makapal. Pero nagsasabi lang ako ng totoo. Nakalimutan nyo na ba yung sinabi nyo sa akin? Sabi nyo, mali na nagkaanak tayo at wag na rin akong umasa na lalalim pa yung relasyon natin. Tapos sasabihin nyo sa akin ngayon na wag ko na kayong ipagtabuyan kasi mahal nyo pa rin ako? Ayusin nyo na muna yung pag-iisip nyo. Nahahalata tuloy yung edad nyo. Nabigla lang naman ako nung sinabi ko yun sa'yo. Narealize ko na hindi ko pala kayang mawala ka sa akin. Pero yung anak natin, kaya nyong mawala. Sa inyo pa nga mismo nang galing na ipalaglag ko siya, di ba? Patawarin mo sana ako. Sa Diyos kayo humingi ng tawad, wag sa akin. Buti na lang talaga, hindi ako kasing sama nyo. Kung hindi, baka nakagawa pa ako ng bagay na pagsisisihan ko rin sa huli. Ibig sabihin, hindi mo pinalaglag yung baby natin? Baby ko. Baby ko lang to kasi nga ayaw mo naman sa kanya, di ba? Ako pa rin ang tatay ng batang yan. Huwag mo naman ipagkait sa akin na maging ama ulit. Paano ko nga ibibigay yung karapatan na kilalanin kang ama ng batang to kung ginusto mo siyang mawala? Babawi ako. Susustentuhan ko ang anak natin. Ako nang bahala sa kanya. Sa inyo. Please, Mirela. Bigyan mo pa sana ako ng isa pang pagkakataon para patunayan yung nararamdaman ko sa'yo. Mahal ko kayo na magiging anak natin. Mahal ko rin naman po kayo pero natatakot ako. Kahit na ayoko nang ipalaglag tong baby natin, hindi ko pa rin alam kung paano ko sasabihin kay Esto yung tungkol dito. Sa ngayon kasi, kaya ko pang itago to kasi hindi pa naman halata yung tiyan ko. Pero paano pag lumaki na to? Isa lang yung paraan na naiisip ko. Makipaghiwalay ka kay Estoy. Tapos iuwi kita sa probinsya namin sa Javier Leyte. May matitiran kayo doon. Naayos ko na lahat. Doon na kayo tumira na magiging anak natin. Nasisiraan na ba kayo ng ulo? At talagang desidido na kayong gawin akong kabit? Hindi mo na rin namamahal si Estoy. Kaya bakit nakikisama ka pa sa kanya? Kasi may mga anak kami. Iwanan mo na rin sa kanya yung mga anak ninyo. Magsimula ka ulit. Magsimula tayo na magiging anak natin. Kaunting pagsasakripisyo lang naman yung gagawin mo. Tapos hindi mo na ulit mararanasan maghirap. Hindi ako mayaman, pero gagawin kong lahat para mabigyan kayo ng komportabling buhay. Sige na, Mirela. Pumayag ka na. Diba, mahal mo naman ako? Seryoso ba kayo sa gusto nyong ipagawa sa akin? Gusto nyong iwan ko ang mga anak namin ni Estoy? Magkakaanak na rin naman tayo eh. Siya na lang yung mahalin mo at alagaan. Hindi naman mahirap gawin yun. Demonyo ka? Hindi ko akalain na masasabi mo yan. Gusto mo talaga na iwan ko ang mga anak ko para sa'yo? Hoy, para sabihin ko sa'yo, wala akong balak na maging kabit habang buhay. Ayokong ikahiya ko ng mga anak ko. Matagal pa naman bago mangyari yun. Mapaghahandaan pa natin. Kaya pa naman natin itago ngayon eh. Hindi natin maitatago yung totoo. Kaya ngayon pa lang, tapusin na natin to para hindi na lumala yung gulo. Kung makikipaghiwalay ka sa akin, malalaman ni Estoy na nangaliwa ka.
Naisip mo na ba kung ano mangyayari sa'yo pag nagkataon? Bahala na! Hihingi na lang ako ng tawad sa kanya. Kung tatanggapin niya pa rin ako, handa akong bumawi. Pero kung ayaw niya, wala na akong magagawa. Karapatan niyang magalit at hindi ako tanggapin. Kasi ako naman yung nagkamali sa amin. Sana ganun ka rin. Sana handa ka rin panagutan yung nagawa mong pagkakamali. Papa Dudut, plano ko na sanang tapusin noon ang namamagitan sa amin ni Sir Alfonso. Pero nakiusap siya sa akin na huwag kaming maghiwalay dahil hindi niya raw kakayanin. Nalilito po ako sa kanya noon kasi ayaw naman niya akong panagutan noong una. Pero ayaw niya rin akong palayain. Sa huli ay nakipaghiwalay na rin ako sa kanya. Ayoko na kasing dagdagan pa yung pagkakasala ko sa mata ng Diyos at sa batas ng tao dahil sa ginawa namin. Nagkasundo na lamang po kami ni Sir Alfonso na susustentuhan niya ang batang dinadala ko pero wala kaming pagsasabihan na siya ang ama. Pero hindi namin inaasahan na natunugan pala ng asawa niya ang tungkol sa pagkikita namin. Sinundan siya nito at nahuli kami sa akto na magkasamang kumakain. Gulat na gulat po kaming pareho, Papa Dudut, lalo nung galit nitong hinablot ang buhok ko para sa bunutan. Inawat po kami ni Sir Alfonso pero wala rin siyang nagawa kasi pinagtulungan na ako ng mag-ina niya. Sumunod din pala ang anak nilang babae ng gabing yon kaya wala po akong kalaban-laban sa kanila, Papa Dudut. Inawat kami ng mga crew sa naturang fast food chain na kinakaroon na namin. Ilang sandali lang matapos yon ay namalayan ko na lamang na dinudugo na pala ako. Natakot pa ako noon at ganoon din si Sir Alfonso kaya dali-dali niya akong dinala sa pinakamalapit na ospital. Kaya lang, huli na ang lahat. Dahil sa nangyari ay tuluyan na akong nakunan. Tuluyan na nga pong nalaman ni Estoy ang pangangaliwa ko noong puntahan niya ko sa ospital, Papa Dudut. Kitang-kita ko sa mga mata niya yung matinding galit at pandidiri sa akin. Walang patid ang luha ko noon habang humihingi ng tawad sa kanya. Pero hindi pa raw niya kayang ibigay yon. Hindi niya rin alam kung kaya pa niyang ibigay yon pagkatapos ng lahat. Gusto ko ring magalit sa kanya dahil sa mga pagkukulang niya pero mali na isumbat ko yon sa kanya para lang bigyan ng katwiran ang kasalanang nagawa ko. Kung tutuusin ay mas malaki yung kasalanan ko sa kanya. Tungkol naman kay Sir Alfonso ay nawala na ako ng balita sa kanya at sa pamilya niya dahil hindi na rin naman ako noon nakabalik sa school. Tuluyan na akong huminto, Papa Dudut. Estoy, tama na yung pag-inom mo. Lasing ka na eh. Baka mamaya maistorbo mo na naman ang mga kapitbahay natin. Matulog ka na dun sa kwarto. Huwag mo nga akong inuutusan. Tsaka huwag mo rin akong hahawakan. Nandidiri ako sa'yo, Mirela. Hanggang ngayon ba? Hindi mo pa rin ako napapatawad. Paano kita patatawarin? Nagpagalaw ka sa ibang lalaki. Tapos dun pa talaga sa profesor mong amoy lupa. Huwag mo namang pagsalitaan ng ganyan yung tao. Okay, tamo. Pinagtatanggol mo pa yung matandang yun. Hindi ko siya pinagtatanggol. Pero mali rin naman na pagsalitaan mo siya ng ganun. Anong gusto mong gawin ko? Palakpakan yung kalokohang ginawa nyo? Hindi naman sa ganun. Alam naming mali yung nangyari. Siguro karma na namin yung pagkawala ng anak namin. At habang buhay ko yung dadalhin sa konsensya ko. Buti alam mo. Kasi hindi ko na rin makakalimutan yung ginawa mo. Sobra ka eh. Napakasama mong babae. Oo, may pagkukulang ako sa'yo pero yung manlalaki ka, iniputan mo ako sa ulo eh. Nagpagalaw ka na nga sa kanya, nagpabuntis ka pa. Alam mo ba kung gaano kasakit yun para sa akin? Nanliliit na nga ako, tapos sa ginawa mo, tinapakan mo pa yung pagkalalaki ko. Alam ko,
Kaya nga humihingi ako ng tawad sa'yo eh. Hindi na maibabalik ng paghingi mo ng tawad yung tiwala ko sa'yo kasi sinira mo na yon. Bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, Estoy. Ano pang pagkakataon yung gusto mo? Sa tingin mo ba, ganun lang kadali kalimutan yung ginawa mo? Huwag ka nang umasa na mapapatawad kita agad. Hindi ko naman hinihiling na patawarin mo ko agad, pero sana isipin mo rin yung pamilya natin. Ikaw na rin yung may sabi. May pagkukulang ka kaya hinanap ko sa iba yung mga bagay na wala sa'yo. Hindi sana mangyayari yun kung hindi ka nagkulang sa pamilya natin. Kasama nga kita pero parang mag-isa lang ako sa lahat. Parang ako lang yung may pangarap para sa atin. Anong gusto mong gawin ko? Sige nga. Magsimula tayo ulit. Bumawi ka. Babawi rin ako. Magtulungan tayo para sa mga anak natin. Kung makapagsalita ka, akala mo ganun lang kadali yun. Palibhasa, ikaw yung nagloko. Wala namang madali lalo na sa pagbuo ng pamilya. Mas lamang yung hirap kaysa sa ginhawa. Marami tayong isasakripisyo pero kakayanin kasi inspirasyon natin ang mga anak natin. Inalok ako ni Sir Alfonso ng mas komportabling buhay pero kapalit nun, iiwan ko kayo ng mga anak ko. Hindi ako pumayag. Hindi ko kayang mapalayo sa mga bata. At ganun din sa'yo kahit na unti-unti nang nawawala ang pagmamahal ko sa'yo. Ikaw pa rin naman ang ama ng mga anak ko. Kahit ganito ko, mahal pa rin kita. At mahal ko yung mga bata. Pero di ko naisip humanap ng iba para saglit na takasan yung responsibilidad ko sa pamilyang to. Malaki yung kasalanang nagawa ko. Kaya kung kinakailangan kong humingi sa'yo ng tawad araw-araw, gagawin ko. Hindi ko alam kung kailan kita mapapatawad o kung darating pa ba yung araw na yon. Kaya huwag ka nang umasa na babalik pa tayo sa dati. Alam ko. Pero tama ka rin naman sa sinabi mong malaki yung pagkukulang ko sa pamilya natin. Masyado akong naging panatag. Akala ko kasi sapat na yung maipakita ko na nagpakaama ko. Akala ko kasi ganun lang kasimple maging tatay. Pero hindi ko alam na kulang pa pala yun. Malaki rin yung pagkukulang ko sa'yo. Kasi hindi ko sinuportahan yung pangarap mo. Kaya lalo nang nagkandaleche-leche. Kung galit ako sa'yo, mas nagagalit ako sa sarili ko. Bakit kasi kailangan pang humantong sa ganito ang lahat? Hindi na natin maibabalik yung nangyari. Pero pwede naman tayong bumawi at mas gawin kung ano yung tama. Ikaw pa rin naman yung lalaking minahal ko. At kayo ng mga anak natin yung pinili ko. Kaya sana, mapagbigyan mo pa ako. Kahit isang pagkakataon lang ulit. Hindi po kami naghiwalay ni Estoy, Papa Dudut. Sa halip na mangyari yon ay magkasama naming ginampanan ang pagiging magkatuwang sa pamilyang binuo namin. Malaki po ang pagkakasala ko sa kanya bilang partner kaya araw-araw ko yung pinagsisisihan. Lagi rin po akong bumabawi sa kanya para hindi na niya maranasan yung pakiramdam na minsan ko siyang pinagpalit sa iba. Bukod doon ay lagi rin akong nagdarasal sa Diyos. Natulungan akong makapagbagong buhay at maging malakas ang pananampalataya para malabanan ko ang mga tukso sa paligid ko. Akala ko dahil bumabawi na ako noon sa mga maling nagawa ko ay magiging maayos na ang lahat, Papa Dudut. Pero nagkamali ako. Sa pagkakataong yun ay si Estoy naman ang nangaliwa at sa huli ay pinili niyang sumama sa babae niya. Iniwan niya kami ng mga anak niya ng ganon na lamang. Sobrang sakit po ng ginawa niya pero wala naman akong nagawa. Hindi ko na siya napilit pang bumalik sa amin ng mga anak niya dahil desidido na siyang panindigan ang bago niya. Ang sakit lang sa parte ko na pinili ko sila pero iiwan niya rin pala kami. Siguro'y hindi pa rin talaga ako lubos na napatawad ni Estoy sa kasalanang ginawa ko sa kanya. Naisang tabi lang yon pero hindi tuluyang nawala, Papa Dudut. At wala na akong magagawa kundi tanggapin yon, Papa Dudut. Kung tatanungin niyo ako kung may balita pa ako kay Sir Alfonso, ang huling nalaman ko ay sumakabilang buhay na siya dahil sa COVID. Binalita lang po yon sa akin ng dati kong kaklase. Pero hindi ko na inalam kung naging maayos pa rin ba ang pagsasama nila ng misis niya matapos nitong malaman ang naging relasyon namin.
Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyo na mai-ere ang istorya ng buhay ko. At sana kahit papaano ay may natutunan ang mga kabarangay natin sa mga naranasan ko na mga pagkakamali sa buhay. Muli, God bless sa inyo, Papa Dudut, and more power sa inyong programa. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Merela. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa bawat yugto ng ating kabataan, may mga kalokohan tayong nagawa, mga sandaling nagbigay ng saya at kulay sa ating mga alaala. Ngunit bukod sa kaligayahan ay may mga pagkakataong pagsisisi rin ang dulot nito sa atin. Ikaw, kabarangay, ano ang kwento ng kabataan mo na tumatak sa iyong buhay? Dear Papa Dudut, ito po ang unang pagkakataon na susulat ako sa inyo at natagpuan ko po ang inyong programa sa pamamagitan ng aking FYP o yung For You page sa TikTok. At nagustuhan ko po ang kwentong ibinabahagi ninyo. Kaya't naisipan kong magpadala ng sulat sa inyo. Ako po si Gracie, 33 years old na sa ngayon, ngunit ang kwento ko po ay nangyari noong ako'y 18 years old pa lamang, taong 2008. Kung tatanungin ninyo po ako, Papa Dudut, ilang beses ko pong pinag-isipan ng mabuti kung ipagpapatuloy ko pa ang pagsusumite ng sulat na ito. Dahil medyo mahirap at hindi maganda ang mga karanasang kaugnay nito. Tiyak po ay may mga pagkakataong natutokso kung itigil na lang ang pagpapadala ng sulat na ito, pero napagtanto ko rin po na siguro ay mas mabuti ng may ibang tao na makarinig ng kwento ko. Lalo na't 15 years na ang nakalipas mula nang mangyari ang lahat ng ito. Matagal ko na pong bitbit ang bigat na nararamdaman ko at hanggang ngayon ay hindi pa rin po nawawala sa isipan ko at puso ko ang mga pangyayaring yon. Nagsimula po ang lahat ng maging mag-best friend kami ng kaklase ko noong first year high school, si Megan. Sa totoo lang po ay sobrang arte at taray ko noon. Tapos siya'y tahimik at mahinhin pero pareho kami ng itsura. Maganda at maamo ang mukha.
Kaya siguro kami naging magkaibigan. Noong second year kami ay hindi ko na namamalayan na naiimpluwensyahan ko na pala siya. Hindi na siya ganun kainhin at natutunan na niyang ipahayag ang nararamdaman. Yun nga lang minsan ang mga sinasabi namin ay medyo nakakasakit na sa ibang tao. To the point na nagiging bully na kaming pareho. Nagtuloy-tuloy po ito hanggang sa nakatungtong na kami sa college. Nakakayamang aminin pero hindi ko na po mababago ang mga nangyari. Meron po kaming isang kaklase ni Mega noong first year college kami na palagi naming tinutokso. Si Jenny. Tinutokso po namin siya dahil hindi pasok sa beauty standards ng karamihan ang kanyang itsura. At dahil na rin siguro sa pagiging teenager namin, hindi namin naisip ang epekto ng mga salitang binitawan namin. Sa totoo lang ay wala kaming pake kung nasasaktan siya at sa mga panahong yun ay parang laro lang sa amin ang lahat. Kung maibabalik ko lang po ang panahon, Papa Dudut, hindi ko po gagawin ang mga ginawa ko. Hindi ko po hahayaang makaranas siya ng ganong klase ng pang-aapi. At sana'y napagtanto ko na noon pa lamang kung gaano kasakit ang tinutokso at binabaliwala ng iba. Pero gaya nga ng sinabi ko po ay hindi ko na mababago ang nakaraan. Ang tanging magagawa ko na lamang po ay tanggapin ito at magsikap na matuto mula sa mga pagkakamali ko noon, Papa Dudut. Sinasadya ko. Gracie, Megan. Diyos ko, pwede bang tigil-tigilan niyo na ako? Lalong-lalo ka na, Gracie Hindi ka na nagbago. Sensya ka na. Akala ko kasi basura eh. Alam niyo, konting-konti na lang talaga't papatulang ko na kayo. Subukan mo lang. At sisiguraduhin kong hindi mo nagugustuhin pumasok pa sa school. Ano bang nagawa ko sa inyo't palagi niyo akong pinagtitripan, ha? Ano ba problema niyo? Yung problema namin ay yung pagmumukha mo. Ang lakas ng loob mo para sagot-sagutin ako. Pero ang pangit-pangit naman ang mukha mo. Agree ako dyan. Mga tulad mo kasi dapat nananahimik lang. Tama. Pangit na nga ang mukha mo. Tas pangit pa ang pag-uugali mo. Saan ka nalang pupulutin yan? Exactly! Diba? Alam niyo kayong dalawa, makakahanap din kayo ng katapat niyo. Sinong katapat? Ikaw? Ay be, mukhang pinagbabantaan tayo nito oh. Ah, ganun ba? Hoy, ano ba? Sumusobra na kayo Siguro panahon na para isumbong kayo sa teacher natin. Talaga ba? Ako na to. Jenny, kung ako sa'yo, pag-iisipan ko ng mabuti ang binabalak mong pagsusumbong sa amin. Dahil pag ginawa mo yan, sisiguraduhin ko na araw-araw uuwi ka na punit-punit yung mga libro at notebook mo. Gracie, please wag. Pinaghirapan ng mga magulang kong ginamit na pambili sa mga libro ko. Marunong ka naman pala magpakumbabae. Tama yan, dapat ganyan. Magkakasundo tayo kung ganyan ka palagi. Gracie, ba't di natin subukan ng loyalty ng babaeng to? Ay, alam ko na. May home reading report ako sa English at hindi ko pa nasisimulan yung homework ko sa math. Jenny, ikaw na kaya gumawa nun? Pwede mo naman akong tulungan, di ba? Ano? Pero bukas ng deadline nun Hindi pa nga ako tapos sa home reading report at assignment Ay be, pumapalag. Hoy Jenny, gagawin mo yung inuutos ko sa'yo o pagsisisihan mo na dito ka pa nag-enroll? Siguro oras na nga para isumbong ko kayo sa principal. Sige, gawin mo. Pero siguraduhin mo lang na may dala kang bala sa gera na to. Kasi kapag ginawa mo yan, pinapangako ko sa'yo na mawawala yung scholarship mo. Anong ibig mo sabihin? Babalik na rin ko ang kwento. Ipapalabas ko sa lahat na ako tong binubuli mo ng pailalim. Tas magsisilbi si Megan as witness. 2 laban sa isa, Jenny. So sigurado ka bang kakayanin mo? Itong scholarship na nga lang ang inaasahan ng pamilya ko Pwes, kung ganon, eto. May reporting nga pala ako sa science bukas. Isulat mo na lang lahat sa Manila paper yung nasa page 6 ng notebook ko. Ah, very good ka dyan, be.
I know, right? Mabuti na lang at nandito si Jenny. Napaka-useful talaga kahit kailan. Sige na, gagawin ko na lahat ng pinapagawa niyo. Basta wag niyo lang akong guluhin. Good girl. Arf, arf! Be, halika na nga. Kailangan pa natin pagplanuhan ng mabuti yung upcoming party mo. Ay, oo nga pala. Pag-uusapan pa natin yung ipi-play nating music para sa party ko. Jenny, gusto mo ba makijoin? Too bad, girl. No pets allowed kasi sa bago kong apartment eh. Huy, Be, huwag kang ganyan. Kung tutuusin, mas cute pa nga ang aso kumpara sa pagmumukha ng babaeng yan eh. Ay nako, let's go. Kakarmahin din kayo balang araw. Hoy, witch! May sinasabi ka? Bruha ka ng taon, narinig kita. Pero since ikaw yung gagawa ng mga project ko, fine. Palalampasin ko na muna yon. Pero itong tatandaan mo. Kung may sasabihin kang masama o pangit tungkol sa amin ni Megan, siguraduhin mo lang na hindi na namin maririnig yan sa susunod. Kung ayaw mong lagyan ko ng chewing gum yung buhok mo at super glue yung upuan mo. Halika na nga, Megan. Noong mga panahong yon ay hindi ko talaga nakikita kung gaano ko na pala nasasaktan ng ibang tao sa mga ginagawa ko, Papa Dudut. Sa mga oras na yon ay pakiramdam ko ay may kontrol ako sa lahat ng nangyayari sa paligid ko. Tuwing may napapasunod akong tao sa mga gusto ko ay parang ang taas ng tingin ko sa sarili ko. Pakiramdam ko ang lakas ko at parang napaka-powerful ko kasi kaya kong gawin ang lahat ng gusto ko at makuha ang lahat ng gusto ko. Para bang tuwing magagawa ko yung mga bagay na gusto ko ay feeling ko mas mataas ako kesa sa kanila. Ang mga tao ay para bang sila yung mga tools na pwede kong gamitin para mapatunayan sa sarili ko na may power ako. Lalo na kapag hindi agad-agad sumusunod ang isang tao. Doon ako nakakaramdam ng mas malaking challenge. Parang gusto ko pa silang subukan hanggang sa wala na silang magawa kundi ang sumunod. Ginigiit ko pa talaga. Ginagawa ko ang lahat ng paraan hanggang sa bumigay na sila. Akala ko noon, Papa Dudut, eto ang paraan para mapatunayan ko na may lakas at halaga ko. Pagkatapos ng usapan namin ni Jenny ay napagdesisyonan kong magpa-party sa bago kong apartment. Sobrang saya ko noon kasi nararamdaman kong malaya ako. Nagagawa kong lahat ng gusto ko, walang pumipigil sa akin kasi nga yung mga magulang ko ay nagtatrabaho abroad. Kaya't ako lang ang namamahala sa bahay. Pinapadalhan lamang nila ako ng pera para sa allowance sa tuition ko. Kaya parang wala na akong iniintindi kundi ang mag-enjoy at mag-party. Ang feeling ko noon ay walang makakapigil sa akin at ang saya-saya ko na walang restrictions. Kaya naman todo enjoy ako at feeling ko ay parang ang saya ng buhay ko. Sobrang excited ko noong gabing yon kasi halos 20 kaibigan ko ang in-invite ko. At syempre kasama doon si Megan, yung pinaka-close kong kaibigan. Nagpa-games ako, nagpainom at halos lahat kami ay super saya, Papa Dudut. Walang tigil ang tawanan at kwentuhan. Ang ingay namin sa apartment pero parang okay lang dahil lahat kami doon ay parang walang pakialam sa mundo. Walang iniintindi kundi ang mag-enjoy at magsaya sa gabing yon. Ang saya ng atmosphere kasi feeling ko ay nasa tuktok ng mundo ako. Parang walang makakatalo sa saya namin. Pero ang hindi ko alam habang nag-e-enjoy ako sa gabing yon ay doon pala magsisimula ang isang pangyayari na magpapabago sa buong buhay ko. Mag-enjoy lang kayo dyan, ha? Kung gusto nyo pang uminom, marami pang drinks dun sa ref at icebox. Be, mukhang success tong party mo ah. Ako pa ba? Napakaswerte mo. Nasa ibang bansa ang parents mo. Diba? Be, feeling ko ang laki ng nagastos mo sa parting to. Atin-atin lang to, ha? Pinapalitan ko yung amount sa tuition fee natin para may extra pa akong pang-gimmick at pang-chibog. Hala, gaga ka! Paano mo
ginagawa yun? Simple lang. Pinapa-photoshop ko yung statement of account natin dun sa taga-internet cafe na may crush sa akin. Ikaw na talaga. Cheers tayo dyan! Come on! Be, ano yun? Naku, kapitbahay mo yata yan. Ay, oo. Yan yung matandang nakatira sa tabi ng apartment ko. Nakita ko siya nung first day ko dito. Nag-iisa lang yan, walang kasama sa apartment. Parang wala naman yatang magawa si Lola. Hayaan mo na, titigil din yan. Anyway, balik tayo. May gusto pala sa akin yung nakabantay sa internet cafe, tapos... Hala, galit na yata. Be, hinaan na lang kaya natin yung music. Tapos ano? Magiging boring tong party ko dahil lang sa kapitbahay ko na nuknukan ng killjoy? That's it! Hoy, saan ka pupunta? Pagsasabihan ko lang yung matandang yan. Palibasa hindi nakaka-relate si Lolang uugod-ugod sa mga parties tulad nito. Ano ka ba? Wag na. Dito ka na lang. Pahinaan na lang natin yung music para wala nang gulo. Kung natatakot ka sa matandang yon, pwes ibahin mo ako. Dito ka lang, magtutuos kami ng bruhang yan. Check mo na lang yung ref kung marami pang beer. Tatamaan na talaga sa akin yung matandang yan. Uy, ano to ha? Nakakatanggap pa rin ata ng love letter si Lola hanggang ngayon. In fairness sa matandang yun, may asim pa. Mabuksan na. From blah blah blah. Contact number. Ay, alam ko na. Huli ka, Balbon. Bruha ka talaga ng taon. Ano, kinausap mo talaga yung matanda? Kaloka ka? Hindi, pero may mas maganda akong idea. Ano? Nakuha ko number niya. Ipaprank call ko si Tanda. Galing ko, di ba? Ako na talaga. Huwag mo na lang kayang ituloy yan, be. Sayang lang sa load yan. Ano ka ba? Naka-postpaid ako, no? Tsaka isa pa, sina mommy rin naman ang nagbabayad sa line ko, kaya don't you worry. Bahala ka na nga dyan. Shh! Eto na. Hello? Hi! Si Melissa po ito. Customer service po kami ng isang matchmaking website. Natanggap po namin ang pinadala niyong email. And we are glad to inform you po na may nakita kami na kamatch mo. Huy! Shh! Paniwalang-paniwala siya. Ang matchmaking service po ay isang service na tumutulong sa mga tao para maghanap ng romantic relationships o hindi kaya marriage partners. At base po sa pinadala sa amin na description nyo, may nakuha po kaming perfect match just for you. Be, balik na lang tayo sa sala. Uminom na lang tayo. Nawawala na amats ko eh. Huwag kang maingay, be. Sandali na lang to. Puro ka talaga kalokohan. Ano po yon? Hindi po kayong nagpadala ng information nyo sa amin? Baka naman po kamag-anak o hindi kaya apo nyo ang nagpadala ng info nyo sa amin. Hindi kayo interesado? Sayang naman po kasi may nakita po kaming match nyo dito. Puti ang buhok, malaki ang tiyan, uugod-ugod with a little touch of ulyanin, and most importantly, konti na lang ang natitirang oras sa mundong ito. Di, palampasin mo na nga yung matandang yan. Wala naman tayong mapapala dyan eh. Alam nyo na kung sinong tumatawag sa inyo? Pwes mabuti naman at na-figure out mo na rin sa wakas. Hoy, matandang uugod-ugod na naging first pet ang dinosaur. Ang kapal naman ata ng pagmumukha mo para tawagin akong Bratinela. Subukan mo lang talaga na hampasin ulit tong pader at talagang ikakalat ko tong number mo sa mga naghahanap ng textmate. Diyan ka na nga! Ay, na-stress ako sa matandang yun ha. Halika na nga, let's drink some more! Noong gabing yon, akala ko ay susugurin ako ng matanda sa apartment ko, Papa Dudut. Pero pagkatapos ng phone call na yon ay bigla na lang tumigil yung mga kalampag sa pader. Kaya naman tuluyan ko nang na-enjoy ang party ko. Hinding-hindi ko makakalimutan yon kasi sobrang sakit ng ulo ko kinabukasan dahil sa hangover. Pero ang nakakagulat ay hindi ko na nakikita ang matanda, Papa Dudut. Kadalasan kasi nakikita ko pa siyang dinidiligan ng mga halaman niya o nagwawalis sa harapan ng pintuan niya. Pero ngayon ay wala na.
Pati mga halaman niya ay unti-unti nang namamatay. Hanggang sa isang araw ay may mga lalaki ako nakita na pumasok sa apartment ng matanda. Karga-karga nila ang matanda na 2 o 3 araw nang patay. Nung tinanong ko yung mga rescuers, ang sabi nila ay namatay siya dahil sa edad. Parang tinamaan ako sa sinabi nila. Hindi ko na alam kung ano ang nararamdaman ko noon pero kinilabutan talaga ako. Hindi ako basta-basta makalapit ng apartment or makalipat ng apartment kasi malaki ang advance and deposit na ibinayad ng mga magulang ko sa apartment na yon. Kaya para makalimutan ang mga nangyari, dinestra ko ang sarili ko. Parati ako nagpapatugtog ng happy music, naka-on air parati ang TV, lagi ako nakikinig ng Barangay LS at lagi may kausap sa cellphone. Para hindi ko na maalala yung takot na nararamdaman ko. Nawala na nga yung kapitbahay ko. Hanggang isang araw ay nakareceive ako ng text messages. Noong una akala ko ay prank lang mula sa isang walang magawa. Pero yung mga mensahe parang may koneksyon. Mga salitang magpakabait ka na. Hindi maganda yung mga nagawa mo. At may panahon ka pa para magbago. Kinilabutan ako, Papa Dudut. At lalong mas kinikilabutan tuwing binabasa ko yung mga text. Para bang may malamig na hangin na dumadaan sa katawan ko. Na parang nagpatigil sa lahat ng galaw ko. At biglang may kumalabit sa likod ko. Yung pakiramdam na parang may presensya na nakatayo sa likuran ko. Pero paglingon ko ay wala naman akong makita. Yung kilabot na sumanib sa katawan ko ay parang hindi ko matanggal at tumagos sa buto ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, hindi po ako yung tipo ng tao na basta-bastang naniniwala sa mga multo. Kinausap ko na si Megan tungkol sa mga disturbing na text messages na natatanggap ko. Sinabi niya na i-block ko na lamang yung number para hindi na ako maharas. Pero tuwing binablock ko ito ay may natatanggap pa rin akong parehong klase ng mensahe. Pero galing sa iba't ibang phone number at tuwing sinusubukan kong tawagan yung number na nagpapadala sa akin ng mga strange messages ay hindi na rin po ito na ko-contact. Hindi ko rin kayang palitan or itapon ang SIM card ko ng panahong yon. Kasi naka-postpaid ako o mas kilala noon bilang Line noong 2008. Pareho naming naisip ni Mega na isang tao lamang ang may pakana ng lahat ng ito. Si Jenny. Binabalikan niya kami at ginagantihan kami sa lahat ng mga pang-aapi na nagawa namin sa kanya. At syempre naisip din namin kung paano niya nakuha ang number ko. Kasi syempre hindi ko naman siya binigyan ng number ko. Pero nang nag-usap kami na pagtanto namin ni Megan na may social media si Jenny noong mga panahon na yon at madalas pa naming nilalagay ang mga phone number namin sa social media para makahanap ng textmate o sumali sa mga text clan. Hindi nga kami friends ni Jenny pero public naman ang mga info ko sa social media. Nagtaka kami kung paanong posibleng nalaman ni Jenny ang nangyari sa matanda na kapitbahay ko. Noong una ay hindi ko rin alam kung paano niya makukuha ang impormasyon kaya pareho kaming nag-isip ni Megan. Nang mag-usap kami ng masinsinan ay napagtanto namin na sumabog nga sa balita yung nangyari sa matanda at lahat ng detalye pati ang buong insidente ay naging headline ng mga panahong yon. At ang mas nakakaloka pa ay dinisclose ng mga reporters ang address ng matanda sa mga balita. Kaya kahit sino pati na si Jenny ay maaaring malaman kung saan ako tumitira. At nang dahil na rin sa party. Sobrang pikon ako nang maisip kong si Jenny pala yung posibleng nagtitext sa akin. Ang isang babae na dati hindi ko iniisip na makakahanap ng paraan para balikan ako. Siya pa ang nagiging dahilan ng lahat ng stress at takot na nararamdaman ko. Hindi ko matatanggap, Papa Dudut, na naisahan ako ng taong binubuli ko. Asar na asar ako sa pag-iisip na wala akong kontrol sa sitwasyon. Yung pag-iisip na pinaglalaruan ako. Kahit si Megan ng mga panahong yon ay nababahala na rin. Kasi baka siya na ang susunod na target ni Jenny.
at hindi siya nagkamali, Papa Dudut. Kasi mga 2-3 araw lang matapos kong makatanggap ng mga weird na text messages, tinawagan ako ni Megan at sinabi niya sa akin na nakakatanggap na rin siya ng mga mensahe na nagpapahiwatig tungkol sa nangyari sa matanda kong kapitbahay na namatay. Pareho kami ng nararamdaman, takot at pagkabahala. Kasi ang mga mensahe na yon ay mas personal at mas disturbing at malinaw na may koneksyon sa mga nangyari sa buhay namin. Nagpapakita ito ng mga detalye na wala dapat nakakaalam at nagdudulot lang ng higit na takot sa amin. Si Megan na dati ay hindi masyadong bothered ay nagsimula ng mag-alala ng malalim. Akala ko ako lang ang target pero noong malaman ko na siya rin ay nakakatanggap ng mga mensahe ay napagtanto namin na mas malaki ang panganib na kinakaharap namin kesa sa iniisip namin. Kaya hindi na kami nagdalawang isip ni Megan na sugurin at kumprontahin si Jenny, Papa Dudut. Hoy babae, saan ka pupunta? Dito ka lang, may pag-uusapan tayo. Tungkol saan na naman ba to? Huwag kang magmaang-maangan. Hindi bagay sa pangit mong pagmumuka. Alam mo kung ano yung tinutukoy namin. Umamin ka na. I swear, wala akong ginagawa at wala akong alam. Yung mga weird text messages na natatanggap namin, alam kong pakanamong lahat ng yun. Ang kapal na mukha mo. Kung may gusto kang sabihin sa amin, sabihin mo sa amin ng diretso. Hindi yung kung ano-ano pang tinitext mo sa amin. Naaalala mo last week, nung pabulong mo kaming pinagbantaan na kakarmahin din kami balang araw, ha? Eto na nga ba yung karmang sinasabi mo, ha? Umamin ka na lang, Jenny. Kasi hindi magtatagal, malalaman din namin yung totoo. Babalatan na talaga kita ng buhay babae ka. Nanggigigil ako sa'yo, magsalita ka. No offense pero bakit ko naman kayo pag-aaksayahan ng load? At isa pa, wala akong number nyo. Kaya please lang, tantanan nyo na muna ako. 10 minutes na lang bago matapos ang break ko, kailangan ko pa mag-CR. Ang kapal talaga ng mukha ng babaeng yan. So, paano natin malalaman ngayon na siyang may kagagawa ng mga text messages kung ayaw niya namang umamin? Yun nga din ang iniisip ko eh. Ah, alam ko na. Ano? Pumunta tayo ng albularyo. Nagpapatawa ka ba? Kasi weird mo na rin yung Jenny na yun eh. I guess nakakahawa rin pala yung pagka-jologs ng babaeng yun. Seryoso ako ha. Alam mo ba yung pinsan ko? Nawawala ng gamit sa boarding house. Pumunta siya sa albularyo. Tapos nung kumonsulta siya doon niya nalaman na yung palang roommate niya ang nagnanakaw ng mga gamit niya. Be, common sense lang yan. Hindi yan dahil sa magic ng albularyo. Iisang tao lang ang kayang magnakaw ng gamit ng pinsan mo. At malamang, yung roommate niya yun. Kahit sino kayang i-figure out yan, kahit bobo pa. Be, sa tingin mo may choice pa ba tayo ha? Ito na lang ang natitira nating paraan para matigil na tong kalokohang to. Whatever. Sige, fine. Ipagpalagay na natin na pupunta nga tayo sa albularyo. Pero saan naman tayo maghahanap ng albularyo? Don't worry. Pwede kong tawagan yung pinsan ko anytime. Sigurado ako may address siya ng albularyong pinuntahan niya. Kung gusto mo, tatawagan ko na siya ngayon din. Tapos diretso na tayo sa albularyo pagkatapos ng klase. Mukha pa ba akong may choice? Sige na nga, tawagan mo na. Oh, ito na. Hello, Kaz? Oy, kumusta ka na? Long time no talk. Hala, nakakaingit naman. Pero congratulations pa rin. In fairness sa'yo, ah. Tingnan mo tong babaeng to. Hoy, yung address. Ay, oo nga pala, Kaz. Naalala mo pa ba yung kwento mo sa akin last year? Tungkol dun sa pinuntahan mo na albularyo? Loka-loka, hindi ako sinasaniban. Kailangan ko kasi yung address ng albularyo, Kaz. Uy, salamat. Maaasahan ka talaga. Wait lang, kukuha ko ng papel. Eto, yan, sulat mo dyan. Okay. 243 Narciso Street. Okay. Salamat. O Kaz, tatawagan na lang kita ulit mamaya ha. Matatapos na kasi break namin eh. Sige Kaz, bye. Ito naman, sobrang mainipin. Kaloka.
Paano kasi chismis ka ng chismis? Matatapos na ang break, hindi mo pa rin nakukuha yung address. Okay na, chill ka na, be. Ito na nga, oh. Sandali lang, paano nga ba tayo matutulungan yung albularyo na yan, ha? Hindi rin ako sigurado eh. Pero ayon sa kwento ng pinsan ko, may pinapatak daw na wax ng kandila sa planggana na may tubig. Tapos, yung wax na galing sa kandila, nagiging kahugis ng tao o nung elemento na gumagambala sa'yo. Paminsan-minsan, may mga pinapasuot o pinapainom din sila sa'yo para daw layuan ka na ng mga masasamang elemento o masasamang loob. Ay, it seems like wala na talaga akong choice. Whatever, papatulan ko na tong katsipan na to. Grabe ka naman, be. Malay mo, baka makatulong sa atin to, di ba? Sana nga. At sana lang wala silang ipapakain o ipapasuot sa akin na kung ano-ano. Kadiri! Can you imagine? Ang arte mo naman, be. Ikaw na nga tong minumulto eh. Gaga, hindi totoo ang multo. I'm sure na pinaglalaruan at pinapaikot lang tayo ng Jenny na yan. Be, chika na lang tayo mamaya. Babalik na ako sa upuan ko. Sige, aabangan kita mamaya sa locker mo pagkatapos ng klase. Sabay tayong aalis ng school. Noong na-dismiss na ang klase, agad kaming pumunta ni Megan sa albularyo. Habang naglalakad kami papunta roon ay pareho kaming kabado kasi hindi namin alam kung ano ang sasabihin ng albularyo. Laking gulat namin nung sinabi ng albularyo na may matandang babae na sinusundan daw kami. At hindi raw ito matatahimik hanggat hindi nito nakukuha ang hustisya. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko nang narinig ko yon kasi sobra akong kinilabutan. Sinabi na lang ng albularyo na magdasal na lamang daw kami at yun lang ang tanging paraan para matahimik ang kaluluwa ng matanda. Pag-uwi ko ng bahay, nagiging mas malala na yung mga text messages na natatanggap ko. Kung dati ang natatanggap ko lang ay magpakabait ka na. Ngayon naman ay nagiging mas seryoso at mas nakakatakot tulad ng hindi kita titigilan hanggat hindi ka nababaliw. At palagi akong nagmamasid sa'yo. Kadalasan tinatawagan ko na lang si Megan para kahit papaano ay hindi ako matakot. Sabi din ni Megan ng mga panahon na yon na pati siya ay nakakatanggap na rin ng ganong klase ng mga text messages at palala na raw ng palala. Sinubukan kong i-block ang numerong nagte-text sa akin pero ganoon pa rin. Laging may bagong mensahe na dumarating. Nang mga panahong yon ay naisip ko na parang imposibleng pinagtitripan lamang ako. Sino bang mag-i-effort na magpalit ng SIM card at gumastos ng pera para lamang takutin ako ng ganito? Lalo na't alam kong medyo mahal pa ang SIM card noong mga panahong yon. Kaya kahit ako ay unti-unti ko nang naiisip na baka nga may katotohanan yung sinabi ng albularyo sa amin. At baka nga ginugulo kami ng matandang nakaaway ko. Pakiramdam ko noon ay parang may puwersa sa likod ng lahat ng ito. Isang bagay na hindi ko kayang kontrolin o maipaliwanag. Para bang may matinding galit na naghihintay lang na magpakita sa akin. Papa Dudut. Jenny, halika dito! Bilisan mo! Anong kailangan niyo sa akin? Papatayin mo ba talaga kami sa takot, ha? Tumigil ka na! Sa totoo lang hindi ka na nakakatuwa. Oo, alam namin naging masama kami sa'yo. Pero parang sobra-sobra naman yata tong ginagawa mo sa amin ngayon. Una sa lahat, wala akong ginagawa sa inyo. At pangalawa, sa tingin niyo ba na may mas malala pa sa ginagawa niyo sa akin ngayon? Mahal ko yung studies ko. Pero nang dahil sa inyong dalawa, unti-unting nawala yung determinasyon at drive ko na mag-aral. Aminin mo na lang kasi na talagang may kinalaman ka sa mga messages na natatanggap namin. Wala akong kailangang aminin kasi wala naman akong ginagawang masama sa inyo. Sige, ganito na lang. Titigilan ka na namin ni Megan kung titigilan mo na rin ang kakatext sa amin. Agree ako dyan. So ano na, Jenny? Hindi naman kayo nakikinig sa akin eh. Hindi nga ako nagte-text sa inyo. Alam mo ikaw, artista ka rin eh. Patingin na lang kami ng cellphone mo. Ano? Saglit lang to. Uy, ibalik mo yan! Parang awa mo na! Wala kaming ibabalik sa'yo hanggat hindi mo sinasabi ang totoo. Akin na yan! Wala kayong karapatan para gawin sa akin to! Bakit sobrang defensive mo kung wala kang tinatago? Hoy Jenny, wala kaming balak kunin yung cheap mong cellphone.
Titingnan lang naman namin yung sent items ng messages mo. Pero invasion of privacy na tong ginawa nyo. Ah, talaga ba? Bakit? Yung ginagawa mo sa amin, hindi ba't harassment yon? Sinabi ko na sa inyo na wala akong ginagawang masama at paulit-ulit kong sasabihin yon. Tigilan nyo na ako! Ibalik nyo na sa akin yung cellphone ko! Gracie, may pin code yung cellphone niya. Pambihira. Hoy Jenny, ibigay mo sa amin ang pin. Wala ako ibibigay sa inyo. Talaga ba? Paano kaya kung basagin na lang namin tong cellphone mo para matigil ka na sa kakatext mo sa amin ni Megan? Huwag mong gagawin yan, please! Pinag-ipunan ko ang cellphone na yan! Ibalik nyo na lang sa akin yan, please! Parang awa nyo na! Okay. Pero sisirain na lang namin tong SIM card mo. Gracie, please! Nagmamakaawa ako sa inyo! Megan, ibalik mo na yung cellphone niya. Ha? Bakit naman, be? Ibalik mo na lang. Sige na nga. O, yan na. Maniwala kayo, hindi ako nagte-text sa inyo. Wala akong hinaharas na tao. Hindi ako katulad nyo. Be, bakit mo naman ginawa yun? Alam mo, nakakaasar ka. Malapit na natin malaman yung totoo eh. Megan, hindi si Jenny ang nagte-text sa atin. Tingnan mo to, kakarating lang yan. Mag-iingat ka, hindi mo alam kung kailan ako magpapakita sa'yo. Be, i-block mo na yan. Bilisan mo. O ayan, block na. Pero ginawa ko na to dati, di ba? Pang-10 number na ata to. Pero sigurado ako na iisang tao lang ang nasa kabila ng lahat ng to. Ang tanong, tao nga ba talaga ang may gawa niyan o multo? Mas lalo akong kinakabahan sa mga pinagsasasabi mo eh. Gracie, isipin mo to na mabuti ha. Kung buhay pa yung matandang babae na inaway mo, sigurado ko yung mga message na natatanggap mo, yun din ang mga sasabihin niya sa'yo. Alam mo, nakakatakot mang aminin, pero parang naniniwala na ako sa mga sinabi ng albularyo sa atin. Be naman eh, ito na nga ba ang sinasabi ko? Dapat kasi hindi mo na ginulo yung matandang nakaalitan mo. Tingnan mo tuloy, minumulto ka na. Nandito lang ako sa likuran mo. Ay, alam mo, mabuti nga sa matandang yun at wala na siya. Kung ano mang nangyari sa kanya, deserve niya yun. Isang gabi ko lang siya inabala pero ako halos 1 week niya na akong hindi pinapatulog ng mahimbing. Gustong-gusto ko nang palitan ng cellphone at SIM card ko ng panahong yon, Papa Dudut, pero dahil nga na naka-postpaid ako at nakapangalan pa kay Mommy ang cellphone at plan ko ay wala akong magawa. Kung may sarili lamang akong pera ay matagal ko nang iniwanan yung apartment na yon, pero hindi ko din magawa kasi natatakot ako na baka hindi na ako pagkatiwalaan ni na Mommy sa mga perang pinapadala nila sa akin kapag umalis ako. Kaya't wala akong nagawa kundi ang lunukin at tiisin ang kaba at takot tuwing nakakatanggap ako ng mga mensahe. Akala ko noon ay wala nang mas lalala pa sa mga natatanggap kong messages, pero nagkamali ako. Sobra. Umabot na sa puntong nakakatanggap ako ng mga mensahe tulad ng ipaparanas ko sa iyo ang buhay sa ilalim ng lupa at mararamdaman mo na rin ang init ng impyerno. Parang wala na akong ligtas at kahit na anong gawin ko ay hindi ko pa rin maiiwasan ang mga mensaheng yon. Gaya ng dati pinipilit kong i-block ang mga numbers pero wala pa rin po itong epekto. Kasi patuloy pa rin dumarating ang mga mensahe mula sa iba't ibang number. Hindi ko na rin pwedeng pagbintangan si Jenny. Kasi nakita ko naman kung paano dumating yung text message sa phone ko habang hawak namin ni Megan yung cellphone niya nung panahong yon. Kaya doon ko na talaga na lamang tinanggap na ginugulo na ako ng matanda kong kapitbahay. Dahil doon ay sinimulan ko na magtirik ng kandila sa labas ng dating apartment ng namayapang kapitbahay ko. Gabi-gabi na rin po akong nagdarasal na sana'y matahimik na ang kaluluwa niya at tigilan na niya ako. Papadudot ang bawat dasal ko ay umaasa na sana'y marinig niya at magbago na ang lahat. Napapraning na rin po ako tuwing nasa kwarto ako kasi tuwing tinititigan ko ang pader ng bedroom ko ay naaalala ko kung paanong walang patid na pinaghahampas ng matanda yung pader. Para lamang tumigil ang ingay nung unang party ko dito. Papadudot mas lalo ako nasiraan ng bait nung isang beses. Habang nag-aaral ako ay biglang may narinig akong sobrang lakas na kalabog mula sa katabing apartment na noong panahon na yon ay bakante na.
Nung hindi ko pa sigurado kung ano yung ingay kaya't unti-unti ko nilapitan ang pader ng kwarto ko para matiyak ang narinig ko. Ilang segundo lang. Dito ko na nga narinig at naramdaman ang napakalakas at nakakagimbal na paghampas ng pader. Parang hampas ng isang kaluluwa na galit na gustong iparating ang matinding puot niya sa mundong noong nabubuhay pa lamang siya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Halos masiraan ako ng bait at mabaliw sa takot, Papa Dudut. Kaya tuwing natutulog ako nung araw na yon at sa mga sumunod pa na araw ay nilalakasan ko na lamang ang TV at gumagamit na lamang ako ng earphones at MP3 player para kahit papaano ay matakpan ang lahat ng tunog at ingay sa paligid. Yung cellphone ko ay lagi nang naka-silent mode o kaya naman ay pinapatay ko. Pero may mga pagkakataong kailangan ko na itong i-on kasi may mga text si mommy at daddy na nangungumusta. Pero tuwing binubuksan ko ang cellphone ko ay parang sabay-sabay na dumarating yung mga mensahe na iniisip ko ay galing pa rin sa matandang nakaalitan ko. Yung mga text na para bang hindi lang siya nananakot, kundi parang may galit na gustong magpakita. Hindi ko rin kayang makitulog sa bahay ng kaibigan kahit na sobrang taas ng pride ko noong mga panahong yon. Mas pipiliin ko pang matulog sa kwartong puno ng mga multo kesa tumuloy sa isang bahay na hindi ko naman pag-aari. Hindi nga nagtagal, imbes na normal na text messages ang matanggap ko, this time ay nakaka-receive ako ng mga picture message o mas kilala sa tawag na MMS. Para sa mga kabarangay ninyo na hindi magets, Papa Dudut, ang MMS is short for multimedia messaging. Ito ang pinakasikat na way para makapagpadala ka ng mensahe na may picture or sound. Ito yung uso dati nung wala pang Facebook Messenger. Going back po sa mga nangyari sa akin ng gabing yon ay nakatanggap ako ng MMS ng isang litrato ng mukha ng babae. Galit na galit at parang may masamang balak. Ang mga mata niya ay parang sasabog sa galit at yung itsura niya kahit sinong makakita noon ay siguradong matatakot. Sobra akong nashock at kinabahan. Kaya naman tinawagan ko kaagad si Megan. Kinuwento din sa akin ni Megan na pati siya raw ay hindi na nakaligtas sa mga mensahe. Nakatanggap si Megan ng MMS na may litrato ng apoy at kalansay. Grabe. Kinilabutan ako nang marinig ko yon kaya nagdasal na lamang ako ng taimtim at nag-isip na sana'y tumigil na ang lahat ng ito. Nang mga panahong yon ay may bigat sa dibdib ko na hindi ko kayang ipaliwanag. Yung pakiramdam na may madilim na anino na patuloy na sumusunod sa amin. Na hindi ko alam kung kailan o paano ito magwawakas. Kung may tao man na makakaintindi sa pinagdadaanan ko ngayon, yun po ay si Megan. Kaya ng gabing yon ay in-invite ko si Megan na dalawin ako sa bahay, Papa Dudut. Salamat naman at nakarating ka na. Akala ko hindi ka na pupunta eh. Ano ka ba? Basta ikaw. Anyway, yung kinukwento ko sa'yo na MMS kanina, gusto mo bang makita? Utang na loob? Wag na wag mong ipapakita sa akin yan. Pinatay ko na nga cellphone ko eh. Be, sa tingin ko, kailangan mo na talagang umalis dito. Kailangan mo na rin palitan yung cellphone at SIM mo para magkaroon ka na ng peace of mind. Magwa 1 month pa lang ako dito, be. Pag umalis ako agad, sa tingin mo ba hindi magtataka si na mommy at daddy? Sigurado ako magtatanong sila, tapos baka paghigpitan pa nila ako sa allowance ko kasi iisipin nila na hindi ako mapagkakatiwalaan. Ayoko mangyari yun, no? So paano yan? Titiisin mo na lang ba yung kaluluwang hindi matahimik? Alam mo, sa totoo lang, matitiis ko pa sana kung sa cellphone lang nagpaparamdam yung kaluluwang yan. Pero hindi eh. Nung isang araw, may humampas sa pader. Dinig na dinig ko yung malakas na ingay mula sa bedroom ko. Kinilabutan ako, parang may malakas na puwersa na humampas. Parang may kaluluwang nanggigigil, naghahanap ng daan para makalabas. Para bang natatrap at desperado na makawala. Be,
Naaalala mo pa ba ng party mo? Kung paano hinampas ng matanda mong kapitbahay yung pader dahil naiingayan siya sa music? Baka nga pinaglalaroan na tayo ng kaluluwa niya. Kung iisipin mo ng mabuti, tayo rin ang huli niyang nakausap bago siya namatay. Anong tayo? Ikaw! Ikaw ang huling nakausap niya. Hindi naman talaga ako sang-ayon sa balak mo na i-prank siya in the first place eh. Pero ikaw lang naman to nagmatigas, diba? So gano'n na lang yon, laglagan. Hoy, kahit hindi ka nagsalita nung time na yon, nandun ka pa rin nang mangyari lahat ng yon. At isa pa, minumulto ka na rin, diba? Whether you like it or not, damay ka na rin dito. Kasalanan mo to eh. Whatever. Ang mabuti pa, mag-isip ka ng paraan kung paano natin mapapatahimik yung kaluluwa ng matandang yun. Hindi effective yung suggestion mong pumunta ng albularyo eh. Yung sinabi nung albularyo na ipagdasal natin yung matanda, nagawa mo na ba? Oo, at ilang beses na. Pinagtirikan ko pa nga ng kandila sa labas ng apartment niya, pero obviously, wala pa ring nangyari. Alam ko na, maglaro kaya tayo ng Spirit of the Glass. Ano? Tawagin natin ang kaluluwa niya. Nasisiraan ka na ba ng bait? Paano kung hindi lang isang kaluluwa yung matawag natin? Marami na ako narinig na kababalaghan tungkol sa larong yan. Ayoko. Dati ikaw tong hindi basta-basta naniniwala sa multo. Pero ngayon bakit parang paniwalang-paniwala ka na na totoo ang mga multo? Paano mo naman kasi ipapaliwanag ang mga nangyayari sa atin? Napatunayan na natin na hindi si Jenny yung nagsisend ng messages. Tapos nangyari din ang lahat ng to a few days after mamatay yung matanda. Kung sa bagay, tapos lahat pa ng messages na nare-receive natin, parang may kaugnayan sa pag-aaway niyo ng matanda bago siya namatay. Be, may pabor sana akong hihingin sa'yo. Anong pabor? Pwede ba na dito ka na muna matulog? Ano? Kung okay lang sa'yo, baka pwede dito ka na matulog for 2 days. Hello? In case nakalimutan mo na, Wednesday pa lang ngayon at Thursday bukas. May pasok pa tayo. Sige na naman sasamahan kita pumunta sa inyo. Kunin mo lang mga gamit mo tas sabay na tayo pabalik dito. Pambihira ka, oo. Ba't hindi mo nalang sinabi to sa akin nung tinawagan mo ko? Alam mo namang natatakot na ako tuwing hinahawakan ko yung cellphone ko, di ba? Parang nagmamadali na ako tuwing kailangan ko gamitin yan. Kasi kinikilabutan na ako every time nakaka-receive ako ng message. Sorry, hindi ko na naihabol nung tinawagan kita. Gracie naman, hindi ako makakapag-aral na maayos dito eh. Magchichikahan lang tayo buong magdamag. Please, hindi mo naman kailangan magstay dito sa kwarto eh. May extra na kwarto dun sa dulo. Kahit dun ka na muna. I'm sure magagalit ang parents ko. Ako na mismo ang kakausap sa kanila. Sasabihin ko na may school project tayo. Pero paano yung mga damit ko? Alam mo, ikaw, pakiramdam ko nagdadahilan ka na lang eh. Ay, o siya, sige na nga. Pero kailangan mo akong samahan ah. Tapos ikaw mismo magpaalam kina nanay at tatay para sa akin. Don't worry, akong bahala sa'yo. Mabuti na rin to, at least hindi na ako matatakot. Pumunta kami sa bahay ni Megan ng gabing yon at tinulungan ko siyang magpaalam sa mga magulang niya na doon na muna siya titira sa apartment ko ng ilang araw. Nagsinungaling na lamang kami at sinabi namin na may project kami na kailangang tapusin kaya't kailangan niyang manatili muna sa apartment ko. Alam kong hindi siya ganoon kakomportable sa ideya pero ang iniisip ko na lamang ng mga panahong yon ay gusto kong magkaroon ng kasama sa apartment para naman kahit papaano ay magiging mas magaan ang pakiramdam ko. Tinulungan ko pa siyang mamili ng mga damit na dadalhin niya. Pagkatapos noon ay bumalik kami sa apartment ko at aaminin kong ng mga panahong yon, medyo natatakot pa rin po ako. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay sa amin. Anong klase ng presensya ang patuloy na magpaparamdam? Ang mga text messages, yung kalabog sa katabing apartment, lahat ng yon ay parang nagsisiksikan sa utak ko. Pero kahit papaano at least may kasama na ako. Hindi ko na kailangan pang mag-isa sa lahat ng takot at kaba. Naisip ko na kahit papaano may kasamahan na ako sa pagtahak sa hindi ko kayang ipaliwanag. Alam kong sinabi ko na kay Mega na sa extra na kwarto siya matutulog sa apartment ko pero nang makabalik kami ay hindi ko kinayang magstay na mag-isa sa kwarto ko. Hindi ko kayang tignan yung pader na malapit sa kama ko.
Yung mismong pader kung saan ay nagpaparamdam ang matanda before and after niyang mamatay. Kaya't kinausap ko si Megan at kinumbinsi ko siyang doon na siya matulog sa kwarto ko. Kasabay ko. Gaya noong unang beses, hindi siya kaagad pumayag. Pinagtalunan at pinag-usapan namin lahat ng paulit-ulit pero eventually ay napapayag ko rin si Megan. Noong pumayag siya ay mas naging panatag ang loob ko. Pakiramdam ko ay parang hindi na ako ganon kapraning sa pader na nasa bedroom ko. Parang kahit papaano ang presensya ni Megan ay naging solusyon sa lahat ng takot na nararamdaman ko. Kung may mangyaring kakaibang hindi ko kayang ipaliwanag, at least may kasama ako, hindi ba? Na kahit papaano ay may makakasaksi sa mga nangyayari. Pero ang hindi ko alam ay hindi pala magtatagal ang pakiramdam na yon. Para bang sandali lang at magbabago ang lahat ng gabing yon, Papa Dudut. Hindi ko inaasahan na ang isang gabing puno ng kalmado at kaunting pag-asa ay magiging simula ng isang mas malaking takot at revelasyon, Papa Dudut. O ayan na, pumayag ka na, wala nang bawian. Alam mo kung anong hindi ko magets? Kung natatakot ka naman pala na matulog sa kwartong to, ba't hindi ka nalang lumipat dun sa extra bedroom? Hello? Nakita mo na ba yung kwarto na yun? Mukhang bodega. Ayoko nga. Baka magsilabasan pa mga ipis at daga eh. Ganun. So bakit inalok mo sa akin yung kwartong yun? Naman, wala naman sana akong balak na doon ka patulugin, no? Kaya ako lang naman inalok sa'yo yung kwarto na yun kasi ikaw lang naman tong nag-aalala na baka hindi ka makapag-aaral ng maayos kung dito ka matutulog sa kwarto ko. Remember? May point ka dyan. O sige na, lilipat na lang ako. Kuya, ano ka ba? Wag! Dito ka lang! Joke lang? Napag-usapan na natin to eh. May magagawa pa ba ako? Thank you, bae. Nga pala, may natanggap ka na ba na kakaibang message ngayon? So far wala. Ikaw be? Sa awa ng Diyos wala rin. Sana nga magtuloy-tuloy na para hindi na ako mapraning. Sobrang hassle kaya kasi kailangan laging naka-on yung cellphone ko in case na magpadala ng pera si na mami. Wag mo nang isipin yun. Kasi nandito naman ako eh. Be, sa tingin mo ba babalikan pa tayo ng matandang yun? Sana lang hindi na. Be, alam mo may naisip akong idea. Ano naman yun? Paano kaya kung subukan kong tawagan yung number na nagpapadala sa atin ng weird na text messages? Ha? Pero ginawa mo na yan dati, di ba? Huwag mo nang gawin yun. Sayang lang oras. Tapos baka magambala mo na naman yung kaluluwa ng matanda. Be, isang beses ko lang ginawa yun kasi nga natatakot ako. Pero ngayon na nandito ka na, mas malakas na ang loob ko na gawin to. Sige, pagpalagay na natin na kaluluwa yung sasagot sa phone. Pero siguro okay na rin yun. Malay mo, may makuha tayong sagot sa mga tanong natin, di ba? Daisy, wag na. Kumalma ka nga, isang phone call lang to. Walang mangyayari sa atin, ano ka ba? Huwag ka nang kabahan dyan. OMG, ano yun? Teka lang, saan ang gagaling yun? Megan, anong ibig sabihin nito? Bakit cellphone mo yung nagre-ring tuwing tinatawagan ko yung number na nagpapadala sa akin ng text, ha? Gracie, akin na yan. Ibalik mo na sa akin yan. My goodness. All this time, ikaw yung nagpapadala ng kung ano-anong messages sa akin? Walang kinalaman yung matandang na mayapa dito. I can't believe it. Pakana mo lahat ng to. Bakit, Megan, ha? Bakit mo ginagawa to? Gracie, magpapaliwanag ako. Pakinggan mo muna ako, please. Ano pa ba ang tinatago mo, Megan? May mga lihim ka pa bang hindi ko alam? Bitiwan mo yung bag ko! Nababaliw ka na nga! Ang dami mong ginamit na SIM card! Kaya pala, maliwanag na sa akin lahat ngayon. Kaya pala kahit anong pilit kong i-block yung number na nanggugulo, patuloy ko pa rin natatanggap ang mga mensahe. Lahat ng yun ay dahil sa'yo. Ikaw ang may kagagawa ng lahat ng to. Pinlano mo ang lahat ng to. Bakit mo to ginagawa sa akin, ha? Traitor ka! Ano bang nagawa ko na kasalanan sa'yo, ha? Gusto mo ba talagang malaman kung bakit ko ginagawa ang lahat ng to? Oo! Lola ko yung matandang winalang hiya mo. Ano? Nung una, hindi ko alam na lola ko pala yung kapitbahay mo.
Kasi lumaki ako na hindi ko nakikilala ang lola ko sa side ng daddy ko. Pero nung pumanaw si lola, kunento sa akin ni daddy ang lahat. Lahat-lahat. Sinabi niya na hindi ko siya nakilala. Kasi matagal na palang may sakit na cancer si lola. Itinago niya ang sakit niya. Nagpakalayo-layo siya para hindi niya maramdaman na pabigat siya. Kumuha ng apartment si lola dito gamit ang pension niya. At kamakailan lang nung malaman ni daddy na dito pala siya nakatira. At yung tungkol sa sakit niya. Teka lang, kung sa sakit na cancer namatay ang lola mo, bakit ako tong pinagdidiskitahan mo? Ano yon, trip mo lang? Pinagsalita mo siya na masasakit na salita bago siya namatay, Gracie. Dinamdam ni Lola yung lecheng prank call mo. Nasa diary ni Lola lahat na nangyari nung buhay pa siya. At kasama na doon yung kung paano mo siya binastos. Pero nanatili pa rin ang katotohanan na hindi ko siya pinatay, Megan. Ang galing mong umacting. May panakatanggap din ako ng messages kapag nalalaman. Pero ang totoo, ahas ka rin pala, backstabber, traidor. Alam mo, yan ang problema sa'yo ever since eh. Wala kang pakialam sa nararamdaman ng mga tao sa paligid mo. Kulang ka sa simpatsya. Puro sarili mo lang ang iniisip mo. Napaka-selfish mo, Gracie. At nagpadala ako sa lahat ng kagagahan mo. Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino kang santa? Hoy, para sabihin ko lang sa'yo, kasama ka sa mga pang-aaping ginawa ko, lalong-lalo na sa school. Kaya wag na wag kang magmamalinis, Megan, kasi pareho lang tayo. Siguro nga, naging kasing sama kita. Pero hindi na ngayon. Na-realize ko na ang mga taong tulad mo ay hindi na magbabago. Nagsisisi ako kung bakit naging kaibigan pa kita. Aaminin ko, na-impluwensyahan mo ko sa lahat ng kagagahan mo. Pero nung nalaman ko na lola ko pala yung binuli mo, nagising ako sa kagagahan ko. Sa totoo lang, gusto pa sana kitang turuan ng leksyon eh. Pero nabuking mo na yung pinakatatago kong sikreto. At wala nang dahilan para maging magkaibigan pa tayo. Yung kalabog sa pader, yung messages na natanggap ko nung pinagtutulungan natin si Jenny. Paano mo ginawa ang lahat ng yon, ha? Talaga ba, Gracie? Wala man lang kahit konting bahid ng pagsisisi dyan sa mukha mo. Pinigay sa akin ni Daddy yung susi ng apartment dahil ako ang inutusan niyang kumuha ng mga gamit ni Lola. At yung natanggap mong message habang binubuli natin si Jenny, binigay ko sa classmate natin yung cellphone ko. At inutusan ko siyang isend yung message sa mismong oras ng pagkikita natin kasama si Jenny. Sobra kong nawindang sa mga nangyari ng gabing yon, Papa Dudut. Alam kong marami sa ating mga kabarangay ang magagalit sa sasabihin kong ito, pero hindi ko kayang baguhin ang kwento ko at magtago pa sa isang kasinungalingan. Aaminin ko na imbes na makaramdam ako ng lungkot at pagsisisi dahil lola pala ni Megan, yung pinagsalitaan ko ng masama bago ito pumanaw ay mas naging masaya pa ako. Kasi yung kalabog sa pader at mga text messages na natanggap ko ay hindi pala galing sa multo. Pero doon ko rin na-realize na yung nag-iisa kong tunay na kaibigan na matagal ko nang kasama, iniwanan ako ng ganon na lamang. Naisip ko na baka may kasalanan ako dito, pero pakiramdam ko rin ng mga panahon na yon na parang wala akong kasalanan. Sobrang gulo ng mga bagay na tumatakbo sa utak ko ng time na yon. Kaya naman minabuti kong magpunta sa psychiatrist para maliwanagan ako. At doon ko nalaman, Papa Dudut, na meron pala akong narcissistic personality disorder. Isang mental illness kung saan ang isang tao ay hindi nakakaramdam ng awa o pagsisisi sa ibang tao. At kung saan nakakaranas ng saya kapag nakakapanakit pa ng iba. Nung unti-unting ipaniwanag sa akin ng psychiatrist kung ano ang tungkol sa sakit ko at sa tulong na rin ng mga gamot, ay doon ko po na-realize kung gaano ko nasaktan ang mga tao sa paligid ko. Yung mga bagay na para sa akin ay maliit lang at katuwaan ay nagdulot pala ng matinding trauma at takot sa mga taong nabiktima ko. Noong nagsimula ng mag-work ang treatment ko sa aking psychiatrist ay sinubukan ko ring mag-reach out kay Megan. Pero hindi na niya ako pinatawad pa hanggang sa tuluyan na kaming naghiwalay ng eskwelahan. Sa totoo lang, ang dami ko pa rin tanong kay Megan pero mukhang hindi na masasagot ang mga katanungan ko
na mga yon kasi binura na ako ni Megan sa buhay niya. Ngayon ko lang din na-realize na hindi sapat ang isang sorry para ayusin ang lahat. Kung ganun lang kadali ang lahat, edi sana matagal na nating na-achieve ang world peace. Sa kasalukuyan, isa na akong freelancer at sa totoo lang ay dito pa rin ako sa apartment nakatira. Ngunit 2 buwan mula sa ngayon ay lilipat na ako sa condo na nabili ko sa Metro Manila. Tatalikuran ko na ang nakaraan at mga masasamang alaala at patuloy kong pagsusumikapan papadudot na maging mas mabuting bersyon ng sarili ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Gracie. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 4